Ang PSE Index ay bumaba mula 6,693.83 noong July 16, 2021, hanggang 6,520.74 ngayong July 23, 2021. Ang performance na ito ay katumbas ng -2.59% na pagbaba sa index para sa isang linggo. Ang aming magical stocks ay bumaba din mula 646.44k pesos hanggang 628.82k pesos, katumbas ng -2.73% na pagbaba sa aming investment. Sa kabuuan, ang kinita ng aming investment ay bumaba mula 45.62k pesos hanggang 28k pesos. I-update namin ang 4 na batches ng magical stocks kasama ang 6 na experimental magical stocks para sa video ngayong linggo. Bago tayo magpatuloy sa ating update at kung interesado kang mag-invest gamit ang aming magical stocks o nais lamang na i-check ang pagiging epektibo ng aming sistema, mangyaring i-like ang channel na ito, mag-subscribe at pindutin ang notification button upang mapanatili kang updated kada linggo. Una natin talakayin ang performance ng November experimental magical stocks mula July 16, 2021 hanggang July 23, 2021. Narito ang aming worksheet para sa November experimental stocks. Ang top performer ay DMC na tumutubo ng 10.63%, habang ang list performer ay MEG na natatalo ng -26.58%. Merong tayong dalawang signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong November 20, 2020. Ang PSE Index ay bumaba mula -6.64% hanggang -9.05%, bumaba ng -2.41%. Ang aming experimental magical stocks ay bumaba din mula -6.94% hanggang -10.9%, bumaba ng -3.96%. Ang eksperimento ay nasa baba ng benchmark line, habang ang index ay nasa baba rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa ibaba ng index na may gap na -1.85% ngayong July 23, 2021, na nagmula sa -0.3% noong July 16, 2021. Talakayin natin ngayon ang performance ng December experimental magical stocks mula July 16, 2021, hanggang July 23, 2021. Narito ang aming worksheet para sa December experimental stocks. Ang top performer ay FGen na tumutubo ng 2.13%, habang ang least performer ay LTG na natatalo ng -25.18%. Merong tayong isang signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong December 18, 2020. Ang PSE Index ay bumaba mula -7.96% hanggang -10.34%, bumaba ng -2.38%. Ang aming experimental magical stocks ay bumaba din mula -4.88% hanggang -8.38%, bumaba ng -3.5%. Ang eksperimento ay nasa baba ng benchmark line, habang ang index ay nasa baba rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 1.96% ngayong July 23, 2021, na nagmula sa 3.08% noong July 16, 2021. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng February experimental magical stocks mula July 16, 2021, hanggang July 23, 2021. Narito ang aming worksheet para sa February experimental stocks. Ang top performer ay SCC na tumutubo ng 29.34%, habang ang list performer ay VLL na natatalo ng -18.68%. Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong February 19, 2021. Ang PSE Index ay bumaba mula -3.36% hanggang -5.86%, bumaba ng -2.5%. Ang aming experimental magical stocks ay bumaba din mula 2.41% hanggang -0.84%, bumaba ng -3.26%. Ang eksperimento ay nasa baba ng benchmark line, habang ang index ay nasa baba rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 5.01% ngayong July 23, 2021, na nagmula sa 5.77% noong July 16, 2021.
Talakayin naman natin ngayon ang performance ng March Experimental Magical Stocks mula July 16, 2021, hanggang July 23, 2021. Narito ang aming worksheet para sa March Experimental Stocks. Ang top performer ay DMC na tumutubo ng 22.8%, habang ang list performer ay MPI na natatalo ng -8.03%. Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong March 19, 2021. Ang PSE Index ay bumaba mula 4% hanggang 1.32%, bumaba ng -2.69%. Ang aming experimental magical stocks ay bumaba din mula 9.65% hanggang 6.08%, bumaba ng -3.57%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 4.76% ngayong July 23, 2021, na nagmula sa 5.64% noong July 16, 2021. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng May Experimental Magical Stocks mula July 16, 2021, hanggang July 23, 2021. Narito ang aming worksheet para sa May Experimental Stocks. Ang top performer ay AEV na tumutubo ng 14.24%, habang ang list performer ay MPI na natatalo ng -5.08%. Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong May 21, 2021. Ang PSE Index ay bumaba mula 7.98% hanggang 5.19%, bumaba ng -2.79%. Ang aming experimental magical stocks ay bumaba din mula 5.05% hanggang 1.86%, bumaba ng -3.19%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa ibaba ng index na may gap na -3.32% ngayong July 23, 2021, na nagmula sa -2.93% noong July 16, 2021. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng June Experimental Magical Stocks mula July 16, 2021, hanggang July 23, 2021. Narito ang aming worksheet para sa June Experimental Stocks. Ang top performer ay TEL na tumutubo ng 0.32%, habang ang list performer ay MPI na natatalo ng -11.47%. Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong June 18, 2021. Ang PSE Index ay bumaba mula -2.3% hanggang -4.83%, bumaba ng -2.53%. Ang aming experimental magical stocks ay bumaba din mula -2.24% hanggang -4.69%, bumaba ng -2.45%. Ang eksperimento ay nasa baba ng benchmark line, habang ang index ay nasa baba rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 0.13% ngayong July 23, 2021, na nagmula sa 0.06% noong July 16, 2021. Narito ang aming worksheet para sa 4 na batch ng magical stocks. Ang top performer ay P-Gold na tumutubo ng 1.41%, habang ang list performer ay MPI na natatalo ng -6.08%. Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa mga magical stocks. Ang unang batch ay nasa taas ng market na may gap na 21.66% ngayong July 23, 2021 na nanggaling sa 21.37% noong July 16, 2021. Ang pangalawang batch ay nasa taas ng market na may gap na 5.47% ngayong July 23, 2021 na nanggaling sa 5.88% noong July 16, 2021. Ang pangatlong batch ay nasa baba ng market na may gap na -3.67% ngayong July 23, 2021 na nanggaling sa -4.57% noong July 16, 2021. Ang pang-apat na batch ay nasa baba ng market na may gap na -0.11% ngayong July 23, 2021 na nanggaling sa 0.98% noong July 16, 2021.
Sa summary ng aming investment, ang unang batch ng magical stocks ay tumutubo ng 31.47% na nanggaling sa 34.1%. Ang pangalawang batch ay natatalo ng minus 4.01% na nanggaling sa minus 1.2%. Ang pangatlong batch ay natatalo ng minus 2.03% na nanggaling sa minus 0.23%. Ang pang-apat na batch ay natatalo ng minus 5.79% na nanggaling sa minus 2.21%. Sa pangkalahatan, sa aming investment na 600.82k pesos, ang kasalukuyang halaga nito ay 628.82k pesos, nakatumbas ng 4.66% na nagmula sa 7.59%. Mayroon kaming tumutubo na unang batch, natatalo na pangalawang batch, natatalo na pangatlong batch, at natatalo na pang-apat na batch. Yan lang po para sa update ng ating mga magical stocks ngayong linggo. Salamat sa panunood. Sa susunod na linggo, ipagpapatuloy namin ang pag-update ng 4 na batch ng magical stocks at ang 6 na experimental stocks. Quote, "Learn to take losses. The most important thing in making money is not letting your losses get out of hand." Unquote. Martin Schwartz. See you in the following video. Have a great day ahead.